welcome to our YouTube channel. So for today's video, ako lang po mag-isa mag-film ngayon because I have in Croatia right now. For today's video, gagawa po ako ng DIY wedding invitation cover. So for today, cover muna yung gagawin ko kasi hindi pa na-finalize yung list ng sa invitation. So, ito yung specialty paper. Yung specialty paper natin, long siya. So, guguhitan ko lang siya dito ng 5 inches and then 5 inches. So, ayan. Naguhitan na siya ng 5 inches dito. Not sure if it's visible. Pero, ito yun. 5 inches and then another 5 inches dito. Tapos, nag-measure lang ako ng 1.5 after nung 5 inches. So, 1.5 tapos dito din. Ito na yung ating wedding invitation cover. So, malapit na siyang matapos. Fold lang siya. Tapos dito, ika-cut lang yung both sides para meron siyang konting design. And then, next naman na gagawin, yung isang specialty paper para para lalagyanan siya ng ribbon dito. So, ika-cut ko lang siya na 2 inches kasi yung ribbon natin, yung size ng ribbon na nabili ko, 1 inch. So, pag nilagay ko siya dito, dapat merong allowance na kahit half inch lang both sides. Kaya gagawin ko 2 inches yung ikakat ko dito sa isang specialty paper. So, ang gagamitin kong pandikit dito is double-sided tape. Pero, it's up to you if you want to use the glue or glue stick. So, ayan. Dinikit ko muna yung mga double-sided tape dito. Para dito natin ilagay yung ribbon. Tapos na yung ribbon. Nalagay na yung double-sided tape dito para dumikit itong kabilang side. So next, ikakat naman natin yung ilalagay nating pocket dito. So if ito 5 inches siya, magkakat tayo ngayon ng 6 inches kasi ipo-fold pa siya dito sa gilid niya. Ngayon, ikakat siya ng 6 inches. So yung kanina 5 inches ito. So, magkakat tayo ng 6 inches dito. Lagyan lang siya ng line. 6 inches. Tapos, lagyan din siya ng line dito sa gilid na half inch. And then, dito din. Ikakat din natin siya dito. Ipo-fold lang siya. And then, cut nyo siya sa gitna. Ito. So, eto na. Ikakat lang dito sa dulo ng both sides. Tapos, i-fold lang yung tatlong line na ginawa natin. Half inch, and then half inch. So, pag na-fold na natin yung sa mga sides, lagyan muna natin siya ng double-sided tape dito sa
sides. Tapos, we will cut this upper sa upper. Ikakat siya dito. So, yan. Ready na ang cover ng ating DIY wedding invitation. Papasok lang siya dito. Ready na yung cover ng ating wedding invitation. This invitation is really affordable kasi nasa sa inyo kung ano yung specialty paper na gagamitin nyo. Mayroon naman iba't ibang klase ng specialty paper. Mayroong 10 pieces, ano lang siya, nasa 30 pesos or minsan nasa 20, depende sa color and sa texture ng paper. Thank you for watching. Please give a thumbs up and subscribe to our channel and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos namin. Bye-bye!